dakulang tubig. Yan, pupunta sa bundok na yun. May ilog dito. Let's go. Ano, ilog, maganda. Napakalinaw ng tubig dyan. El Buawi, pupunta tayo dito. Ilog. Deliver na tayo. Napakaganda dito. Sa barangay ano to? Sitio Kabaksanan. Sitio Kabaksanan to eh. Carabao. Carabao. Napakaganda dito, di ba? Ay, mga saging Ayun yung mga saging. Ayan. Ayun yung ginagawang tawag doon. Yung manatamis. Tangkwa. Ayun, tangkwa yan May farm dito eh. Nakita ko sa inyo. Madrigal Organic Farm and Training Center. Yan, Dakulang Tubig, San Fernando, Camarines Sur. Ayan sa ating vlog yan. Dito mga saging. Yung pinakaborito little tabay dito. Ginagawa na pala dito. Ayan. May ilog din dito. Napaka ilog. Di ba? Little Baguio. Ito little bitukang manok. Kahit bundok dito, napakaganda ng kalsada dito eh. Nakikita nyo naman sa ating vlog. Kami dito ng Sampaloc, na-deliver. Ito yung may bulita. Ito yung bahay nila. Sitio Kabaksanan, San Fernando, Camarines Sur. Ganito tumira dito napakatahimik dito. Yan ang bundok ko, napakaganda niyan. Pakita ko niya mamaya. Deliver dito eh. Kawin na ka mo. Kawin. Takbuhan sila sa camera eh. Napakaganda dito ng view. Tingnan nyo. Mababa na lang ito. Mababa na Yan, napakaganda talaga dito.
Ang gusto ko, yung kalapati, yung tatlo. Kay Watig. Oo, di ba? Ito dyan. Tang. Painin ko lang. Pagka dito sa lugar na to. Yan. Ano to, little bagyo ang Isarugo, nakikita dito.